DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the third floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kiyaninawa tang opinyon unong liknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulop tan kaentabay susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani Lignaay Babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Lignaay Babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos san maabig, good morning, dabalang sinansakay. Kumusta kila namin ditan, pinablimiran dumarangel. Petsa 5 da bulan na Hunyo 2025, bago na Huwebes. Adyalamang sa pinagsakbay ay programan Liknaay Balay. Kada plemeron takap nakalupyo na kantabayo amigo yo RJ Vera Jimenez at your service always. Yada Aspeto Technical Engineer Richard Olanday, Engineer Dennis Palaganas and Engineer Nexon. Nasinggerla so ipawilamat da eskwela nasaray estudyante tayo. Kaya at nagawa no Hunyo 16 unumpi salatan. Kanya na gimapumutla so enrollment karuman. Saray pampubliko iran eskwelaan. Ya siyempre pisalamat ang tima tiraya tateng ya bandag tayo. Miyembro na PTA tan nasaray rumiran organisasyon NGOs. Yan ay rin na kitulungan dasayay Brigada Eskwela. Mabuhay po kayo.
Tapian dyan duntan at naiprepara sa saray classrooms para da saray pawiliran na eskwela estudyante at da say nandurumaran na pampublikon na eskwelaan jadintiron bansan Pilipinas. Laulanatan ya timmerterlay uran manuran la kadang aram. Labi mabalasubos so uran pinablimiran na dumerengel yaya at napagtayon na imanoon alwaran. Saratay nayarin ila salamat. Nasaray sakit-sakit lapod mamauran la. Ulad satay dinggi awit na samay agayot ya Aedes aegypti aya at liwan na dugyot yan agayot aya may agayot ya nabilay at saray malinis irandanom. Prevention is better than cure. Yakwanda tatang tanagagik tapyan na prevent tayo manlinis tayo. Kalan so saratay nayari na kay stock irandanom ditan stagnant water ibabagada. Lolad saramay watan ya nakakargay danom iran na basura tayo. Lolad saray buti dalig na luganan pati satay tangkay na punte. Nayarin na paniknulan na saray agayot kanyan na kami unsasaway mangi papalapag tan may babanduya. Tapian jaduntan at naluwaran tayo susayan na nayarin na pakagamor na sakit ya dinggi tatang tanagagik. Kanyan na idayo kumot iramay barangay officials talaga na makukuli laulanatan ya Singerlay barangay elections magpakitang gilas kimot. Pero wala ramay opisyal na barangay talaga na tratrabaho da tatang tanagagik. So kalinisan ditan da say barangay da. Saksakbay ran mga ala na saray basura. Dan ya at talagan na pampupulangan da. Kailangan mo sa awareness para yakabyangan na BHW information dissemination na dasara tay kada sityo yo. Galaw kayo tapyan dyan untan at naipasabi tan naikungkong dasara may kabarangay tayo so kaimportantean na say kalinisan. Lapod nainay tayo ni babaga na ang kalinisan, ang kalusugan o ang kalinisan ay kalusugan at ang kalusugan ay kayamanan. Ang gapoy gunggunatura tay sagputyo. Ay pantitipon na say kwarta no dinapoan lay sakit sumyembro na pamilya yaging nabusbos. Kana panawagan mo tada saray government hospital yakumon talagan iter sudugan serbisyo. Da saray kabaluyan tayo. Laula dasay panagasikaso na abig laman. Kanyan na galingo iray marakal iran botante impan pa number 1 da kinan Senador Bongo. Tatang tanagagi kasi talagang kikimo yan, tatrabahon to so sayay Super Health Center at nanduruman munisipalidad LGU. Pangilitnag na satay Super Health Center tapyan jaduntan at wala so nabatikan. Wala so na pangiyakaran na saray kapamilya nayarin na pagkatan na sakit laulad saray maiirap bilay. Hiling lang natin sana na yung madali yung magiging access natin sa mga super health center na yan, mga pagamutan na run by the government, pinapatakbo ng gobyerno na sana hindi na mahirapan yung ating mga pasyente na pumunta dyan at maasikaso. Bawasan la kumon so saratay nandurumaran
Narikotitos, yan na pag mo ni comply. At apyan na avail, iraratan iran na programa na sa gobyerno, tatan matat pupundoan, da pa na maglay, na sa pambabayar na buwis na balang sinansakay. Kanyan na pag itertan kumonya may inumay, pagamorya may inumay, da saray kabaluyan tayo, iratan niya serbisyo, lalula da sa serbisyo da abig laman. Good morning, da saray dumarangel tita na da balay na Bugalyon, Pangasinan sa Lumagi Norte, tan sa Lumagi Sur. Maxil, so radyo dadtan tandita na da poblasyon area. Si Nanay Piring, Santak Laki, Tamanaya BE. Nanay Piring, good morning. Karo manira na impormasyon na balita. Da panamaglay na saya na programa tayo. Public service pa no supay kadukdok kada sa may cellphone na Brian Malasaga itanad da lugar mi. Ay 33 da may location to watan mo tada kalyeme akinoy. Aga kalis o kadukdok limaya nambangwit ditanad da playa. At lumang tumatlay abalang lamay cellphone to. At nantawagan to nga pumatlag la manring. Inerap dalan tampol wala raman so totoo mat ya no walay nadukduk da. Karyanan dala pero agkayuntan. At na pruebaan niya kinaryan nyo sa adukdukyo ay san tayo ang kapi kaso yo walay kaso yo satan. Kanyan na agibabaga na dukdukok wanyo laulat agyola ipawil at antayo may makanggawa isi nga yumatlalamang tinakaw. Kanyan na panawagan no siya pa ka managing ay kadukdok na satan niya cellphone na Brian Malasaga please lang Pwede kang kumontak sa ating numero 0945-183-4352. Di naman yan binili na galing sa hirap yan. Ibig kong sabihin, pinag-ipunan. Lako ang tumat kalamor na si Wito. O sige. Yan wala nira na san siya. Ramay walay nadugdug da. Agdala ipawil. Gano antaday makan na karyan. Huwag po kayong ganyan. Pero marami pa rin po yung may puso. Marami pa rin po yung tinatawag nilang honest. Iran na kabyangan na saray totoo ya makakadukdok nagdagawa. Singadita na da balay na linggayan. Mababat. Ayaw wala ray isusubmitida isusurrender da dita na da information office na sa munisipyo. Good morning. Da kinan Madam May Biray sa Information Officer ditana da Balay na Lingayen. At nababa sa timot iramay post siya talagan na ipapawilmot da saramay makangkaryan. Minsan na balag ya kantidad so atilagdat impawilda. Singamot may sakaya traffic enforcer ditana da sa Balay na Mangaldan. Aya mimpigamot lan na kadukdok na saramay tumbok, kwarta, pitaka, mabuhay ka sir. Dumami sana ang lahi mo. At i-report tumot. Sa kapulisan tan na ipapawilmot. Saramay makangkaryan naratay nadudukduk to. Ano walay adukduk yo antayo sumakanggawa pawilyo. Yo paniinteresan. Manisya kay Jack Maxil Subalos. Arom nira na impormasyon na balita. Panamaglay na saya na programa tayo likna ay balay walay gabayura ni pasabi. Ira na balita impormasyon text yo lamat. Panamaglay na text line tayo 0945-183-4352 na 0918
982. Ito may sakay. Mamaya, may nalimutan ko eh. Pero yung isa, sa ano na lang, itawag nyo na wala ray liknaan nyo. Kabayuran ni pasabiran ni impormasyon. Basta walang personalan, trabaho lang. Mga kaibigan, 0945-183-4352. Walay gabayumot iran i-anunsyo. Walay gabayuran i-advertise at panamaglay na sa Radyo Pangasinan. I-contact yung man. Or feel free, yaong lakidya sa estasyon. Ay narumog kami dya sa A.B. Fernandez is Dagupan City. Jumel Building, 3rd floor. So, kulaan mi. Piano, may broadcast tiratan. Basta walang personalan, kung serbisyo publiko, libre po yan. Oy, belated happy birthday. Kinan re-elected councilor na balay na Kalasyaw. Makamasan talaga down to earth. Si Councilor Elias Villanueva, birthday to, Karuman. And then Councilor Elias Villanueva na balay na Kalasyaw, Pangasinan. Basta maong sugalim, agka mangililingwan tan na marunong kang tumingin sa iyong pinanggalingan. Ibig kong sabihin, hindi mapagmataas, talagan na maasinger sugrasya tan amay say basbas na tagaywalad si Kanaynay. And yan, keep it up, Councilor Elias Villanueva, na kailanman na hindi nagbabago sa kanyang mga kababayan dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Again, belated happy birthday. Yada saray arom nira ni impormasyon na balita. Medyo arangal ko idol ko Senate President Chase Escudero. Singa walay tetelan blues la. Saya impeachment complaint laban dakina na Vice President Sara Duterte. Singa mabayag. So kurang yudtan Senado. Kuan napigararan walad kamera. Agyak tetetelan. Detalye sarili yo kwanto mat bayag di tanad pudiryo siga bayo apuran midya kwanto mat so masakdar ya ubat nan Senate President Chase Escudero da saray may babagada say sikato laulad da Senado ay medyo mabayag so proseso. Pero wala so insak lang da yan ayarin pantungtungan dita na resolution niya at nayarin mga karawi basura susama impeachment complaint at issue atan at insaklangad sa 19th Congress tandya nun sublay Kongreso at isalta na saray balon analo at nayarin dumalamat kwandamat so at labanan lamat nasaray mauutek labanan lamat nasaray makamta say legal ya pamakaran saratan non to so natumbok katatang tanagagik tano saya dapag nasaray may susulong na wag nang ituluyan wala ray isasay damot tatang tanagagik yaloy ya talagan nepeg ya aglatan ituloy ta dumalaso unsal talamot ya komposisyon atatang tanagagik na sarayan managpanday na layad Kongreso tan Senado katutan sumabata-batar pero kwandamat at illegal tan kwandamat iramay may susulong na sa impeachment niya na paglandengalan na tatang tanagagik. So antabayanan po natin basta ang sa atin lang at hiling natin hindi ho makompormiso yung political stability dito sa ating bansang Pilipinas at mapagtuunan pa rin ang pansin. Yung mga pangunahin na kailangang gawan ng paraan na tatang tanagagik, ito ay nakakaapekto sa pamumuhay ng bawat Pilipino. Aratan so napagya singbatan, napagya tungtungan, at atang tanagagik kindan na importansya aliwan sa tay usaping political. Although watantan sana hindi ho makonsentrate at may tutok dyan
yung mga gagawin ng ating mga halal na opisyal. Ano po? Tulad na lamang nitong maaaring pagpapalaganap ng pagtinda ng bigas na 20 pesos per kilo, tatang tanagagik. Pero imposible, Senior West, yatan at naipalak na bedamin consumer, tayo, taman na kantelente na saya baaw sa Linon, Pangasinan, bulas. Pero siyempre, uunan dani, so sara may talagan walad kay rapay bilay. Ang sara may middle class earner, irang na kabaluyan tayo maka-access tan makasaliw na satay 20 pesos per kilo na bulas. Aliwan namin, aliwan lapag, aliwan sana all. Pero tanta agagi kan tayo gobyerno met nilan lamang sumansasakbat nasatay nayari na gastusan pansara. Siyempre sinaliw ko'y mabli ilakok kaya mamura siyempre lugiak. Kanya na sa igawan gobyerno subsidy. Tatawagan dan subsidy. Wala so subsidize siya agak nalilingo dasarayan kaplusan 5 billion pesos araw mandanitan. Dasay manunsublay iran taon saya at tapyan na ilako labat. Susatay belas 20 pesos per kilo tatang tanagagi. Kanya na may nununutan to may kumpare kaya manginginom unmura say presyo 20 pesos yang gapuso gastuson na gobyerno imposible yan kumpare kuwang kumat. Isay bililabat na inifay na samay palay nilabat tatang tanagagik at 20 pesos la masulok. Isang ilako datan sa liwan na gobyerno at kantidad 33 or 30 masulok. Ilako day 20 pesos 36 kwantura pigara lay lugi ay di 16 man supunduan. Tatang tanagagik na sa gobyerno yan nayarin walay counterpart na LGU at satan. So untan so sistema tutan pinablimiran dumarengal so aliwan samay mimura so belas mamura so samay impangaliw dasaray farmers at tatang tanagagi kaya at talagang singa normal antun taon may 20 pesos per kilo na belas yang gapuso gagasusun na gobyerno agtila mangkukugip. Yan po ay hindi ho maibabalik sa ganong sitwasyon. Bagkos ang gagawin ng pamahalaan para lang matupad yung ipinangako na bababa sa 20 pesos per kilo ang bigas. Iyon po naman sakbaten nilan lamang, sakbaten timot nilan lamang sikatiran mambabayar na buwis. Lapod isubsidize tan, walay subsidy, manlapod sa pundo national budget at atang nagagik para satan programa. May nununutan tayo untan la maging normal 20 pesos per kilo ang bigas. Hindi na ho mangyayari yan na talagang ganun na walang gagasusin ng gobyerno. So ang maliwanag dito sakbatan na sa gobyerno may lugi singa saliwan day 36 DNFA no 20 walay 16 atanso sakbatan na sa gobyerno at atang tanagagi. National government and local government. Ganto'y apagan, wala apagan dal satan. Ugawak su 10, gawam su 6. Untantan, pinablimiran, dumarengal. So ayuda mo't nilan lamang. At ginastos mo tayo pundo na gobyerno, ayuda. Itawag mo satan, hindi ayuda. Pero sa kwanto may kumpare kaya manginginom, mas mabuti yan. Hindi yung ipinamimigay na lang ng basta-basta o nasaan na yung mga pinamimigay before election. Ang kapula. Akasupla. Ay, socialist triangle. Yan po yung mga gawain na kung kailan election, mayroon lang. At may nayarin pangalot na boto
nasaray botante. So tignan natin yung long term na solusyon sa mga problema natin. Pero say kwanto may kumparik yung manginginom, alam mo, mangkulit tilabat, mambilay tipang gano antoy bili na saray sa saliwan. Kaya ng Pedro, kinagtusarag ng Juanoy. Parang ganun ba yung kanyang diparan na tatang tanagagi. Kaya ng Pedro, kaya ng Juan. Ganyan na kin makakasaliw na bulas ang gano'n tibili, mamanga na talon na beses isang agaw, dyan sa nagaw. Kasi, gagawin tumat so pulaing yan na usilan, susaray gagastusan, pero nawadtan ka mandukdukol, ay talagang kaabay mo'y ngasri, singiras. Ang gapaw. Sa ikwanan na Katito. Good morning, Katito. How are you na? Sa ingiras, kapinsan, na iras. Kwanto na yun? And then, Katito, which is true. Tatang tanagagik. Nung mangiras-ngiras ka, rasan ka. Pero nung makuli ka, bastante. Nasaliw mo, gabay mo saliwan. Pawil tayo, kumadwan takap na sayan programa Likna ay Balay. With kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Asong pala na pigaran makanan pay mano malalapod saray malangan tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, magtrabaho tila. Alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor-elect Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Gusto mo ba ng bagong bangka? Padalangin yung kwento at sumali sa pabangka ni El Capitan. Baka ikaw na ang susunod na maswerteng mapipili. I-check ang official Bostik Facebook page para sa iba pang detalye. El Capitan Marine Box, gawaan ng Bostik. Promo runs from April 11 to June 23, 2025. DTI Fair Trade Permit number FTEB 220501 series of 2025. Bostik El Capitan Marine Epoxy. Palaban sa dagat. Palaban sa tibay, palaban sa buhay. Dagupan, miss nyo na ba ang Abas Tita Puak? Good news! Magbubukas muli ito sa June under a new management with a fresh vibe. Same cozy spot, same delicious milk tea, snacks, at rice meal. Better than ever. Tara na sa opening ng Abas Tita Puak. Matatagpuan sa second floor ng Metro Bank at malapit mismo sa Lyceum University. Check their official Facebook page, Abas Tita Puak, with cellphone number 0917-128-9778. Avail of our opening promo. Buy one, take one for the first 50 cups. Come one, come all at Abas Tita Puak. See ya! Ang tatay dapat pinagtatanggol ka. Ang tatay dapat naintindihan ka. Ang tatay dapat pinalalaya ka. Ang tatay mo dapat mahalin mo. Dahil marami man sila dito sa mundo, nag-iisa lang ang tatay mo. Happy Father's Day, mga kapaborito naming tatay. Mula sa inyong paboritong himpilan ng radyo, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Malugod na pagbati namin sa mga huwarad na haligi ng tahanan. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alright, pangipatuloy na programa na Likna ay Balay. Siyempre nakakulob, nakakanta ba yun ni amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Kanakapaborito Joseph Kanilang Bakani. Yadaspeto Technical Engineer Richard Olanday. So good morning ni si kayo namin na may mantutupot manaya sa pakagawa na barangay elections. Up to date talagang tulitan kuha na sa Commission on Elections. By July nagawa sa registration October to December election period, December 1 election day. Yan na mangkuli kayo, sikiran na barangay officials. Wala rin mang cross finger. Talagan na. Dadasal damot. Doy taon mimot ni. Pagbigyan nyo kami. Nuntan lanuntan ya kada walay isitada ya petsa ipuspunda kinat manggawa ni ranalay. Ni pakar dasata ya panggawa na panreforma at sa SK tan barangay elections. Bayag kilatan, gawan tilabat ya 2 taon, insan lamot eleksyon, kwanda. Yung mga matatabang isip na managpanday na lay, tapos noon sa bilay, puspunda lamot. Yung ang nagtanong sa ating kahapon, ngayon lang mangyayari na isang taon, dalawa yung mangyayaring eleksyon, yung midterm sa itong barangay eleksyon. Tantadatan, nakinat at nang ditanda imputakay. Sige pa. Si Karay Manggaway lay ni Pakarada saya panggawa na elections isandalamot bagoon. Sige, pero natan may mantutupot talagan na asay ni baga tayo tuloytan o saya point of argument damot kapaborito Richard Supreme Court ruling lata na didesisyonan na Korte Suprema kinsarag to ni bagoon. Si katutan mo, so may argumento ang damot. Nilira satan. So, anto, so para tan makapangi-postpone satan. Si katuratan, so napag
Antaon, tan kabaton, tan wala ra kumon sa napituyawan ti jamot ay matalisiw so panagdunot nilirad satan. Pero ipapanagnak to amigo ka. Good morning Romeo. Yaman na manununot mo't yung tagam. Yaman na gagastos mo't lanatan ha. Mampapatawag lang na saray kabarangay to ha. Mang Romeo, tuloy mo lang yan hanggat wala pang postponement. Dahil sa sinasabi nga na mayroon ng desisyon ng Korte Suprema, the highest law of the land at talagan ituloy datan. Si katutan so natumbok. Pero ang ganda saray ang kaplusan, pag Comelec ang pinagtatanungan po natin, wala pa namang utos na ipuspon yan, sabi naman nila. Kaya maghanda ka lang, paring Romeo. Kung lamay ako una, may abanti ka na pigaran kudang sa kalaban mo. Good morning, partner. Kumusta ka? Good morning, partner. Good morning. Yeah. At saray dumarungutan na manantabay na Liknay Valley. Natan may kina. May? Opening na Abasti Tapuac. Akala ko, wamang kala Mo kami nalagar kang kulawari ng kapaborito manager, Joey Bebe. Kasi ang blessing will start at mga 10 alas 10 ng alas umaga. 10 pa. And then onwards, siyempre, tuloy na ang serbisyo ng Abasti Tapuac. Huwag niyo hong kalilimutan today. Opening po today ng Abasti Tapuac at buy one take one for the first 50 cups para sa opening day. Diyan po yan sa may second floor lang ng Metrobank. Ano yan? Bago yan? Kanya yan o franchise? It's a franchise, kapaborito Ajay, at reopening ng Abasti under a new management. Ano bang mga pwedeng mabil dyan? Marami. Pagkain, mga iba't ibang klase ng tea. Coffee, meron. Coffee, meron din, oo. Andyan na lahat, kapaborito RJ. At makikita natin dyan yung, wait lang, may senior ako Maganda yung location, Kasi second floor. Malapit sa mga, mga schools. Oo. Dyan sa sa location? Sa Tapuac ba? Yes, sa may Tapuac. Malapit lang po yan sa Lyceum Northwestern University. University Belt. Meron po silang milk tea, meron po silang cream cheese series, yogurt, fruit tree, frappe, at meron din silang mga pagkain, mga chicken cordon, breaded pork, cheesy nachos, mga marami. So, yan po yung mga, pwede rin may rice meal po sila. Schnitzel rice meal. Yan ito yung mga bestseller nila. Buffalo wings, parmesan, carbonara spicy original, crispy coated fries, clubhouse, chill with dark choco cream cheese. Yan, chill with matcha frappe, chill with Oreo cream cheese, chill with strawberry frappe. Yan. Ay, sarap pa. So ano yan? Anong kwan yan? 24 oras? O yung time na open? Matatanong natin mamaya kung yung kanilang time. Then we will announce it again, kapaborito RJ. Yes. So, para sa kapakanan ng ating mga consumers. Yan. So maganda yan, may may kompetisyon sa mga ganyang lugar, di ba? Oo. Dahil marami na rin yung mga sikat, pero sorry to announce, mag-pads kayo. Di ba? Oo. Sorry to announce, pero alam naman nila na pagka yung mga ganyang business, ang dami na nagsisilitawan, maganda po yan. At yes. May kompetisyon, walang monopoly, di ba? Yes. At pasarapan. Siyempre yung service, yun yung nagunguna tayo na customer. Wala na pampilian tayo. Yan. Lalo na yung accommodation, mga ganyan, yung ugali, di ba? Yes. Kasi kung minsan, kung nag-iisa, pasensyahan mo lang, kapulay na karya arumi. Di ba? Pero pagka may competition, mas pagaganda nila yung kanilang serbisyo. O siya nga pala, kapaborito RJ, panawagan lang ha. Kasi nung kahapon, June 4,
kasi June 5 po ngayon. Or by the way, babati lang muna ako. Happy birthday kay Nanay Consing. Ay, Dyan Nanay po sa Consing. Barangay Basing, Binmali, Pangasinan. At kay Kapilyas, para may mamaya magbalatong tayo. Oo. Tayong dalawa lang, Councilor Elias magbalatong tayo. Villanueva. Kahapon Maganda. Happy birthday belated. Actually, binati ko rin siya sa Facebook. Oh, yan. At nag-message din ako sa kanya. Yes. Yan. Yun. Alam mo, yung mga down to earth na mga counselor na ganyan, talagang mahal siya ng madlang people. Of Yan. course, of course. So, Hindi belated, makakalimutan. happy birthday, Councilor Elias Villanueva. Yan. So panawagan po natin mga kapaborito sa mga lalong-lalo na sa mga drivers. Kasi kahapon nahulog ang isang SUV na sinasakyan ng isang 72 anyos na driver o babae at nahulog po siya sa gilid ng bagong taas na karsada sa may Perez Boulevard. Dito Umaga sa Perez. kahapon. Ay, napo, Oo. Di ba may dapat ano yan? Ano yan, ginagawa o yung tapos na? Ito yung ginagawa pa. Oo. Pero tapos na kapaborito RJ eh. Ayon sa ulat po kasi, nagmamaneho po to si Lola papunta sa parking area ng mga kliyente sa isang bangko nang bigla na lamang bumagsak yung kanyang sasakyan. Hindi niya agad napansin na may malaking diferensya sa taas sa pagitan ng daan at ng bakuran ng bangko. Ay, nako. At tinatayang yung nasa, shoulder, yes, diba? Oo. tinatayang nasa 3 talampakan ang taas ng bagong kalsada kumpara sa parking area. Tagay. Tagay, kapaborito RJ. Sagar lamay kinmod silong. Nala. Oon. Kanya panawagan, kapaborito RJ. Pangalawa na po yan. Nako. Na same nature of incident or accident. Yung una nangyari sa Perez Boulevard 3 or 4 months ago. Pires pa rin yan. Yes. So SOP dapat, Standard Operating Procedure, dapat lagi ang coordination, regular inspection ng contractor at ng LGU through the City Engineering's Office and PUSO. Correct. Kailangan may ano dyan may early warning Yes. sign. Kasi sinasabi nila kapaborito RJ, bakit walang barrier na nilagay at mga appropriate directional signages? Lalong-lalo na sa gabi. Ay, nako. Kasi kung ikaw na isang driver, mahirapan ka rin makita, lalong-lalo na kung hindi mo kabisado yung terrain, kapaborito RJ. Walang barikada, walang early warning signages. Yes. Anta mo yara naman sige pa. Correct. Ang tadalan niya syudad niya kuha mo man. Yes. Sa isa kayo ni kapaborito RJ, watan na mi babansag matiraray walking passers-by. Tapos siyempre, ang gapoy naldalandan arom. So, isa yan sa isang mga problema rin. At it poses an impending danger dahil walang appropriate lighting at illuminated reflectorized warning signs. So, sa komento natin, likna na umbali kapaborito RJ, makapoy. Makapoy sa road safety monitoring protocol parameters na sa Dagupan City Department's concern. The engineering department, tanasay kabiyangan na puso actually kasi public order and safety yan, di ba? Kasi pwede nilang habulin diyan yung kontraktor. Pwedeng magpabayad yung na-damage na sasakyan. Kasi imagine mo yung nahulog yung sasakyan mo kapaborito RJ. Ang unang-unang madadamage diyan, may silong na may makina. Yes, di ba? Malamay kindi man, may singa tubo no. May may tubo ng tambutso, may connection na may aircon. Correct. Matandang silong naluluganan niraratan. So, na-damage. Di asyak si Lola. Nakulatog ka. Di ba? 72 years old pa naman. Ano yan, gabi? Umaga. Umaga pa. Umaga naman. Umaga naman. Pero siyempre, kailangan pa rin ng signages. So panawagan. Dahil yun po naman talagang dapat asikasuhin nyo. At saka dapat yan monitor din, habulin ng actually yung may kaibigan tayo na mayapa na nasa trabaho rin. Ako labot may Wrangler to. May singa semi-honor type jeep.
vehicle. Sabihan ko mad opisina ng Engineer Rodolfo Buedion, rereklamo to. Wala may sakay mat, ya kabkabat mat, ya personalidad, anta wala lay signages balat ha. Ni kulabot ni may luganan to, irereklamo to mat, porque di kampanilya. Kaya man tano, impulag to, iya ginagaloy. So, wala so... wala ramay instances yakin kapabritor Jay. Although there are signages available, watan, nanang mo, pero no minsan kasi wala ramay instances na blanco kami lalo pero na kasalanan ka. mo latan no wala signages kasi wala lay early warning sign nya wad makitulaposon mo ni sige pa. Correct. Isan limad man na yun opisina ng Engineer Dion niya pababayaran ay Socialist Triangle. May sakay syempre sa habol ng datan yung kontraktor. Actually, tama yung sinasabi mo, monitoring naman yung LGU concern para sa safety ng kanyang mga constituents. Ganun lang yun. So, dapat tama, may proper coordination. So, panawagan lang po yan ha, para ma-action na naman at mabigyan ng solusyon. Alam mo, Kapabrito RJ, kanina along the way, dyan po sa may part ng Binmalay, nakita po natin yung mga personnel ng DPWH. At inaasikaso na nila yung mga daan na butas-butas na sinasabi natin right after the rainy for the past few days na nagtumulo ang ulan. Ganon din, na-address na rin po yung sinkhole pero nagsisink pa rin. Pakiayos na lang na mabuti po yun. Si Engineer Edeta Manuel, good morning. Alam po, kanyan, action agad. Good morning. Yes, actually, sabi ko nga, mabilis umaksyon si ang 2nd Pangasinan Engineering District, of course headed by Engineer Edita Manuel, kasi after a few days na inanunsyo natin yung mga problema sa daan, andyan na po yung mga personnel ng DPWH 2nd Engineering District na inaasikaso yung mga concerns ng mga motorista. Yan, mabuhay po kayo kasi may mga tao naman sila na agad-agad gumagawa responde. Kaya kung ano man yung inyong napapansin, feel free na iparating sa amin. Yes. At ito naman ay paparating natin sa kanila para mabigyan naman ng aksyon. Nandito lang kami. Yes. Para tulay po ninyo sa mga problema dyan sa inyong lugar. Yan. So mabuhay po kuya sa 2nd Pangasinan Engineering District. At sabi ni Brother Alvin Sandoval. Oy, Brother Alvin. Good morning Kuya RJ and Brother Joseph. Pakibati ng belated happy birthday si Engineer Larry Melendez. Engineer Larry, kumusta na? Mapasyalan nga minsan paring Alvin si Engineer Larry Melendez. Thank you, Engineer. Yan, sa suporta palagi. Yes, good morning. Happy birthday belated happy birthday. Yun. Ngayon ang birthday niya late na late siguro na. kahapon. Kahapon. Ka-birthday ni Councilor Elias. Sabi naman ni Sir Jerome, basa yung light text ko. Meron ba? Meron Sorry daw. Jerome, hindi ko pa abukay. Sige, bukay. Ito sabi niya, June 6, 2025, happy 69th birthday kay former Vice Mayor, former Councilor Bernardo de Vera, Senior. Si Makatao, Makadiyos, Makakalikasan. Alam mo na, meron pang isa. Yes, sumasakay sa kabayo yan. Yes. Engineer Maximo Ballesteros, Doña Jose Ballesteros, and congratulations at Kinan Dr. Matthew Ballesteros for passing the medical examination. Doktor na. Okay. Sige. Doktor na. Pagbati po yan mula kay Jerome Antenorio. Yun. So, lahat na ng mga pumasa sa mga board exams. Congratulations, di ba? Katatapos lang naman nung sa accountancy, di ba? Yun, oo. So, mabuhay po kayong lahat. Congratulations sa lahat ng mga pumasa. And by the way, dyan nga pala sa Lingayen, Kapabrito RJ, ongoing na po yung processing ng mga qualified na mga scholars ng Lingayen Scholarship Program. Yan. So itong administrasyon pa ang tatrabaho yan. Yes. Dahil hanggang June 30 pa sila at nakita natin yung kuli na sa empleyado tan pumapasok sa oras. Lalo na si Madam Marisa Lopez. Good Madam morning. Marisa, the good beautiful morning. Madam Marisa. Yes. We will miss you. Surely. So ito po yung mga qualifications ng mga gustong mag-avail nitong privilege na ito na maging scholars ng Lingayen Scholarship Program.
Of course, unang qualifications, underprivileged, talented and deserving student na galing po sa pamilya na ang annual gross income hindi po lumalagpas sa 200,000 pesos. Okay? So yan po. Pasok ako dyan Pasok na pasok ka. Pangalawa, Filipino citizen dapat, regardless of sex, civil status, religious affiliation, or belief. Okay. Number 3, with good moral character and in good health. Number 4, dapat residente ng Municipality of Lingayen. Kasi ang pangalan nga ng scholarship program is Lingayen Scholarship Program, and this is courtesy of Lingayen LGU. Yun. Okay. Number 5, dapat high school graduate from any of the secondary academic institutions sa Municipality of Lingayen. So doon lang. Doon lang. Yes. Number 6, ang score po ninyo dapat nasa top 100 of the Lingayen Scholarship Qualifying Examination. So may qualifying examination po ito. Mga ilan yan? Siguro mga 200 siguro. Yes. Kailangan 100 lang makuha. 100. So dapat may qualifying examination po yan. Maganda yan, hindi yung dinukdok, hindi yung political accommodation. Like in all other scholarship programs, especially sponsored by an LGU, laging may qualifying examinations walang yan. kolor-kolor dyan. Yes, kasi sabi nga natin, that is a privilege, that is not a right. You have the right to education, pero ang nabibigyan ng scholarship is a privilege. Yes. Okay. Number 7, dapat passer po kayo ng college entrance examination of the grantees school of choice. Yan. So, maganda yan. Kung hindi ako lang kakamali, ang may akda niyan, si Vice Mayor-elect na ngayon. GM Crisostomo. GM At siyempre, Crisostomo. supported by all members ng Sangguniang Bayan. Oo. And the Vice Mayor, siyempre. At siyempre, paalala pa rin natin sa ating mga drivers, Kapabrito RJ, kasi wala rin ng tila nababasa tayo ng balita. Recently, walay abasa tayong balita somewhere in Visayas. Nako. Pamilya sa nasawa, plus ang may anak dan 3 years old yabi. Inatoy. Again, ayagi. nibangga to may luganan to at sakya truck. Antang kanya ng gagawatan, siguro may maplus. Yeah, San ambasay probably. karsada. On. Kasi no atay impact ay tatagunda may impunta na luganan mo sa may katumbukan mo. Pero may dinumbuda ka mo. Ya maplus ay kasabatan mo. Pero may nidumbom. Isan na nalisles sa luganan mo. Imagine mo pa. Ano man babatik kay moderate labat di liteg ganto labat. Kumpil labat. On. Pero tanay babagam inatay so intiron membro pamilya ya kalugan. Kayan. Ay makapaarman ka pa Brito RJ. Actually, babasang kung may prediction to ng Rodi Baldwin. Nako, dami nang nakakatuto sa mga entertainer, sa entertainment, 'di ba? Ang dami nang namatay sa ating bansa, 'di ba? Yung mga singers, yung mga artista, nako. Say sakit sa ramay kinto at vision to there will be lots of accidents and that's why be careful while driving to prevent accidents again. Kaya nako, ingatan po natin yan Saka yung palagi nating sinasabi, magdasal. Yun. Bago ka unlusor o lumabas sa yung tahanan, magdasal po kayo. Yes. Mampikasi kayo. Importante po yun. Ialwarto tayo, danto kaman, yan na yarin na maugus yan ang gawa. Huwag nyo pong kalimutan yan, maniwala kayo. Kami nga kasi Katoliko kami, kahit inspeksyonan nyo kami ngayon, di may rosaryo kaming dala. Ako diba? meron. Kasi Lagi ako sa bulsa meron. Protection po yan. Yes. Alam mo kung may paniniwala ka, may maaliwalas yung mo. Buhay mo. At yung pananaw mo sa buhay. Dahil yung sa akala mo, sa pananisya, may wata niya protektaan ka. Yes. Na Diyos siya katawan niya manamalsa. Yeah. Ewan ko lang sa mga bulatik. Ewan ko lang sa mga wadyak, yung tulungan si kayo, pero naanalo lara. So para may agang ibuto siya. Ganun ba? Di ba? Huwag na ho kayong ganun. Magbago na ho kayo. Actually, accommodate nyo na yan lahat. Wala na yung, yung tawag mo doon, yung
hanap. Vengeance. Yun, vengeance. Huwag kayong ganyan. Oo. Actually, meron ako naririnig pa rin mga balita kapag Rito RJ, may dumarating pa rin information sa atin na bakit walang may isang kandida, may isang nanalo na incumbent tapos nanalo hindi pa rin maka-move on. Ngay nako. Dapat move on na kayo. Kasi kung nandyan ka na. Oo. At ikaw uli ang baton. Baton ba yun? Yung magdidirige? Oo, siyang maghawak ulit ng baton. Ng baton? Siyempre pag hawak mo yung baton, ibig sabihin ikaw ang leader, ikaw ang mamumuno, ikaw ang hahawak ng direksyon. Yes, be a good leader na lang. Yes. Oo, at dapat lesson learned, di ba? Of course. Doon sa, di ba, kung nanalo ka laba na isa, aking kasi bagom la. Si estratehiya. Ito kasi yung ito yung napakagandang example. Nung pinako sa krus si Jesus Christ, nagalit ba siya doon sa mga nagpapako sa kanya? Hindi. Anong sabi niya doon sa habang nandoon siya sa itaas ng krus? Father, forgive them for they do not know what they are doing. In Pangasinan, Ama, perdona mirata, dantay gagawin da. Yes. Parang ganoon, di ba? No atang ko may aligan nyo, as a leader, analo kila, mantrabaho tila at atang tanagagik, si kayaron kakaibak at munisipyo or jadsayan LGU, mantrabaho tayo susto, asumpali eleksyon, gawan tayo kanupugan tayo, yaman serbi tumbali. Yes. Ayos, tapos, ganun na lang. Ganun na gawin po ninyo, di ba? Wag na lang yung sabihin natin na, yung mga nandito na hindi pumapalakpak sa akin, tanda nyo. Kasi alam ninyo, yung mga hindi naniniwala sa iyo at naipakita ninyo yung inyong kabutihan, antay bagadaraman. Dayuan da kayo. Ay, maong manaya. Yes. Diba? Ay, ibang kulaya. Maong manaya. Aliwa manaya. May umbaliktad so sa may lignaandad si kayo, pabaliktad yo. Aliwan sa may paarawi yo. Pero sa iba gamot, ay, mandiri ka, kinibaan. Sige, sa iba gato, may katungtong mo, o sa may constituent mo, walang san siya agaw mo. Ay, pero no, iparang nang may igagaunto ka natan. Yes, iparang nang may kamuungan mo sa iba gato, maong manaya. Yes. Di ba? Anti gabay yung naringol dito ni. Sige pa. Ay, mas gabay ko may, ay, maong manaya, ulupon kulaya. Mas maong niman. Sa may walan san si ago mo. Ay, of course. Ay, aliw-liwaman. Nasabi-sabi. Yasan siya, kwanda. Ayun, yung mga ganyan. Nasabi-sabi san siya. May mabilabilay ka nit, ipupunpunda ka lang. Ay, nako. Diba? Wala yun. Saka yung kalaban mo yung sarili mo. Di ba? Yung stress. Yes. Wala yun. Mas untak kung kayo magano. Okay, tuloy tayo kasumpalan na makanan pay mano manalapod saray manangan tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups
To advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sa Lignay Valley, alas 8:36 oras no natin. Siyempre call up kanta ba ini sa rin magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Kansay magtarilingkor, magtariran ka paborito, Joseph Canilang Bacani. And hello and good morning muna tayo kay Madam Lynn Coronel. Kay Madam Cecilia Morante, sabi niya, good morning idol, pakigreet po kami, Yayo Yoko Batutay ng Maluwed. Ito din, singit ko din, si Gaspar family dyan sa Kalit, Binmaloy, Pangasinan. Good morning Sir RG, Sir Joseph, palagi kaming manderengal at si kayo kwanto Gaspar family, Kalit, Binmaloy, Pangasinan. Good morning. Sabi naman ni Madam Lynn Coronel, more power to your program, kapaborito, Lignay Valley. Thank you po sa inyo, Madam Lynn. Sabi naman ni Madam Emma Alipio, good morning po, Sir Joseph, Sir RJ, kwanto, happy birthday po kay Nanay Kunsing. Yan. Morning din kay Nanay Bihing, Sister Kagawat Esperanza, Sister Perla, lahat ng listener natin sa Barangay Basing po, thanks po mga kapogi, kapaborito. Yon. Lalong-lalo na rin dyan sa amay managpantuman,
Anto may pindar, managpindar na sira. Pindang, oh. Pindang na sira. Mhm. Si karadi na Lydia Ballesteros, Nana Aida Rosario, yaman birthday mat no June 11. Wow! Woo! Mambalatong tanan eh. Ay, se. Tandwa. The best. Pero dyan pampatuloy ni kay Bali, wadyan so balitan, awatan tayo malalapot paway na estasyon para maglay, nasa kapaborito tayo, Amor Ligaspe Diga. Kapaborito Amor, go ahead and good morning. Yes, good morning kapaborito. Isang mangingisdang natagpuang patay sa may creek ng barangay Anonas, Ordaneta City. Ayon sa pulisya, alas 2:40 ng madaling araw kahapon nang matagpuan ito na wala ng buhay. Ang biktimang kinilalang si Jose Abiset, 37 anyos. Lumalabas sa investigasyon na pagkakakuryente ang ikinamantay nito, kung saan ang biktima ay gumamit umano ng electric fishing inverter bago ang pangyayari. Naitakbo pa sa pagmuta ng biktima subalit idineklarang dead on arrival. Samantala, isang security guard naman ang natagpo ang walang buhay sa may barangay Pao, Manawag, Pangasinan. Ayon sa pulisya, alas 8:10 ng umaga nung Martes nang matagpuan ito. Ang biktima ay kinilalang si Joseph Agbayani, 38 anyos, security guard na naka-assign sa may Manawag Church. Sa pagsisiyasat, ang biktima ay mayroon umanong history ng hypertension. Ako po, si Amor Ligaspe Diga, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. 10-4, kapaborito Amor Diga. So, dapat lagi binabantayan niyo yung blood pressure po ninyo. Tapyan jaduntan at amay ag kayo nabaktar. Nako. Yung nakuryente siguro high voltage yung kanyang battery. Kasi ang tabtay kuryente no kanang nang kala sa usar ng daratan aramay battery luganan no. Yes, akanang nang alam. Isan da may negative o manod may sakaya bumberan day walay turok tumad ya balayang usan may sakay positive. Yes. Negative no. Actually sa battery say naulaw may sira. May sila. Sira. Kasi nanong kun baterya ang usaran da may baterya yung motor. Motor. 9 volts siguro. Pero 12 may volts. baterya na luluganan tantrak ka balag man. Ani okay labat na may singara may luganan tayo ay okay labat man pero no may truck la ay agi. May 2SN okay laban. Maxil laman. Okay. Sige, alwar. Alwar lang po ha. Sabi ni Tomso Catalan, bali-bali ngaran mo ha. Tomso. Spelling to ay so atom. TOMSAW. Tomso talagang sinlagari. Amerikani nga rin to. Good morning kapaborito. Binabati ni Mother Bihing ng blessed happy birthday si Sister Consing. Many more birthdays to come. Parang senior na yan kasi yung pangalan ni Bihing, Consing, Amparing, marang ganun. Ito yung mga single ladies sa Barangay Basing. Single ladies. Good morning. Yan. Sabi naman ni Sir Armando Garcia Sr. Sir Armando, parang bago sa pandinig ko. Sir Armando, good morning. Good day, Sir Joseph and Sir RJ, na paborito, Liknay Balay. Pa-shout out, may asawat. Taman pupusak. Oy! Si Erlinda Garcia, Dumalandan West. Maong tanta, siyempre. Dumalandan. Regalo ng Mrs. Maong tanta, siyempre, Father's Day la. Simba will be celebrating Father's Day. Kanyan balibalin regalo tan ng Mrs. at kinan Mr. Armando Garcia Sr. Yes. Simbalaman. Simbala. Father's Day. Yes. Surprise alaman. Yan. Oy, nakikinig at nakamonitor sa atin ngayon ang birthday celebrant. Si Nanay Estrelita Cerezo. Happy birthday. Nanay Consing. Pansit. Pangpahaba ng buhay. Nanay Consing, sa Jollibee tayo mamaya? Hindi sa yung mag-open. Sa Abasti. Tama. Sa Abasti tapak tayo. Masarap doon, Nanay Consing. Anong kaya kung doon na lang tayo magbalatong mamaya? Pwede rin. Pero talagang balatong yung gusto ko Sige. Thank you, Councilor Elias. Councilor Elias, good morning. Gemma Sibayan Busto, good morning. Sabi niya, good morning, Sir RJ, Sir Joseph, always watching and listening sa Kapaborito program. Uy, thank you, Madam Gemma. Thank you. And by the way, Kapaborito RJ, may nakarating sa atin na reklamo rin kasi kagabi, may mga foreigners na naging maingay.
holy hour na yon, kapabre. Tama ba ako o unholy hour? O holy hour. Holy hour meaning tahimik na ang lahat. Gauntan. Pero biglang nag-iingay. Ano yan? Itong mga foreigners na ito. Ano ba yan? Foreigners na slit eyes, matangos ang ilong o black? Kulot. Mga kwan ito, mga... Kulot na... black. Oo. Alam ko na mga yan. No? Siguro mga estudyante yan. Mga estudyante. Yun. Dito yan sa Dagupan. Diyan mo po sa may barangay Tapuak. Ay, nabasa, na karating kasi sa akin na yung damdamin na pinarating ni General Harris Fama. Hi, good morning, Sir General. Oo, dati po siyang nasa serbisyo rin, kapaborito RJ. At napansin niya yung isang video, actually pakita nga natin ano ba yan? Engineer, yung video na yan. Oo, yan yung mga video na yan. Ito. Hoy! Masibag. Maingay sila dyan. Public scandal na yan. Diba? Pasok yan. Diba? Oo. Kasi nangistorbo ka eh. Oo. Ano yan, may kaaway? Ewan ko kung may kaaway. Parang parang nasa sarili silang bansa. Yes. Parang hindi foreigner Oo. Alam mo kasi kung minsan tayo mapagpasensyoso kasing mga Pilipino, di ba? Oo. So wala tayo na rumya bansa, mangkubot tayo, di ba? Marespeto tayo. Pero o kaya nasa yan, influensya na ng alak, siguro. So, yan yung concern natin. Nabasa natin yung kapaborito Jay. Sa post ni General Harris Fama. Dapat aksyonan ng first barangay. Oo. Tinignan ko nga yung concern ni General. Kaklase rin natin yan sa Colegio Capabrito Jay. Mildred Iscandro. Ang panawagan po niya is ganire to Dagupan City Police Station / barangay officials. The video shows the unruly foreigners celebrating their country who won in a game. Pala. Ang game na yun, kapaborito RJ, nakita ko rin yung game na yun na sinasabi ni General Harris Fama. Ito yung game na sineselebrate po nila. Kasi nanalo po yung kanilang team, yung kanilang bansa sa isang competition. Pero alam mo, doon sa pangyayaring yun, doon sa kanilang bansa, doon sa Bengaluru, India. Meron ding namatay na 7 tao doon sa cricket stadium nung nanalo yung Royal Challengers Bengaluru na nakuha at nasungkit nila yung first Indian Premier League title win. So, nakita ko kung gano'n na may very unruly. Kung gano'n na very unruly yung mga tao doon sa India, particularly doon sa Bengaluru na 7 ang namatay. Nakita ko rin yan. Ganyan sila. Hindi naman sila nag-away, kundi parang sa likod. Jadlikat dalabat mat. Pero siyempre, makaka-isturbo mat. Kasi sa kontudyayan ng General Harris Fama, the activity happened at the back gate of Lyceum University at 2 a.m. in the morning. May kwanta dyan Pangasinan. Yes. This oras na labi. Yes, ito pa. If you remember, kapaborito Ajay, sa pag-upo ni General Torre, meron siyang pronouncement na atay 3 to 5 minutes, the most. Magre-response ang mga pulis sa anumang tawag. Yes. Lalong-lalo na sa 911. Ano yun? Yung 911 bago mo ituloy sa lahat. Halimbawa ako 911 Dagupan. Sa lahat na. Kung nandun ako sa Lingge, nang sasagot Lingge yan. Parang ganun. Ano yan? Anong tawag mo doon? Nakalink na. Nakalink lahat.
So, di ba sabi nila ganon, yan ang utos, Tinisting kautosan nga yun ni eh. General Torre, di ba? Kaya dapat alert yung kapulisan. No, may tawag. Wala. Yun, dapat. Tumawag ba sila? Hindi. Pero ang problema, ganire, Mhm. ang sabi ni General Harris Fama, police were called to maintain peace and order, but nobody came on time. Nasaan yung 3 minutes? Oo, saan yung Na 3 nandyan na yung to 5 responde. minutes? Siguro, this oras na labi, pero 24 hours naman yung mga pulis natin, di ba? May bantayan. Yes, kaya nga sabi ni To General monitor, Torre din. yan. Yung Wala na situation. yes. Lalo na sa mga urban area. Sabi, nandun yun, narinig ko yan eh. Narinig ko rin. At narinig ko rin kay General Torre na wala na yung magjujuting isang pulis na 24 hours a day. Ika-cut short niya ng 8 hours lang. So may shifting. May shifting na yan. Para nang sa ganon, alerto talaga yung ating mga kapulisan. At saka kung yung tinasabi mo na kautusan niya na yung dapat nandun na in 3 minutes, talagang matutupad. Matutupad. Okay. So ang sabi pa ni General Harris Fama, barangay tanod are helpless in performing peace and order. Kasi tama kasi kung alam mo naman sa barangay kasi merong officer of the day na kagawad. Per day yan at meron siyang mga kasamang tanod. Yes. Na handang rumisponde sa anumang oras. Pero wala din. Yun ang sabi ni General Harris Fama. Siyempre, na-observe niya eh. Siguro, Sir Ike, kapag may Sir Ike. Si Sir Ike naman secretary naman. Yan, barangay. Sir Ike, sakop niya yan? Oo, sakop niya to. Si Kapitan, Sydney. Sydney. Good morning, Kapitan. Ito sabi pa niya, can the PNP Dagupan do something to prevent similar disturbance? These foreigners have no respect for the community, especially yung mga students who are at rest. Alam mo yung kaya pinapakinggan kita yung tumatawag pansin dating pulis, hiniram pa. Oo. So panawagan sa ating mga kapulisan. Sino bang hepe ngayon? Si ano pa ba? Palisok? Ayan, si Colonel Palisok pa rin. Good morning, sir. Siguro panawagan niya. Panawagan lang po police. ito. Pinaparating lang po nila. So by sa susunod na mga ganitong instances, ma-actionan din natin kaagad following the order of the new PNP Chief, General Torre, na we should respond 3 to 5 minutes. Bukas pag-usapan natin yan. Dami ang order na yan. Na kailangan niyang gawin. Di ba? Nung kahapon, pinarinig ko nga yung bilin ng Presidente BBM. And by the way, para hindi na maulit yan, patawag na lang. Patawag ulit ang mga yon. Baka mamaya alam nila tama yung ginagawa nila eh. Yes. Walang nagsabi sa kanila na, oy, mali yan. Nakakaistorbo na kayo, so kailangan ipatawag sila. Yes. Saka kailangan talaga bigyan ng, di ba, disiplina. Kahit siguro, reprimand muna, pero pagsabihan. Kasi mga foreigner yan eh. While you may diba? have, wala sabi sila nga sa natin, lugar nila, ganyan yung akto nila. Sabi nga nila kapaborito RJ, while you may have the right to celebrate, you should also be concerned about your neighbor, lalong-lalo na kapag nakakaistorbo kayo. Oras sa labi, manayag-ayag ka, antoy, kasi inistorbo mo. sa ikwandaman lanti, your freedom ends when my nose bleeds. Pala. Kaya hindi pwedeng yung may interdan privilege mo or freedom mo at gawon mo ang ganitong oras. No. May may kanya-kanyang sa tamang lugar. Hindi yung gano'n. Mabuti kung nasa kasiyahan kayo, nasa kubong-kubong na lugar, yan, nasa public place kayo. Public scandal, di ba? So, patawag nyo na lang, Kap, para pagsabihan yung mga foreigner na yan. Nang di na nila ulitin. Yes. So basta tandaan po natin your freedom ends where my nose begins. Parang sa politics Diba? my loyalty to my party ends when the loyalty to my constituents begin. Ayun, parang ganun. Tulad ng isang kilala ko. Wala na, nandun na. Nanalo na. Nandun na sa kabila. Parang
yung loyalty niya sa partido, wala na. Wala na. Okay. Dahil siyempre, mag-uumpisa naman yung, 'di ba, loyalty niya sa kanyang mga Constituents. pagsisyo. Kailangang makisama. Oo. Kung hindi ako makikisama, ako lang, anong mangyayari sa akin? After all, yung career mo sa politics, they come and go. Yes. Councilor ito, councilor. Sige. Sabi ni Sir Jerry Domingo, good morning, gentlemen. Always a pleasure listening to you as I drive to work in Dagupan from San Fabian. Okay, thank you, Sir Jerry. Dito nag-work si Sir Jerry. Ingat ka. Sa Dagupan. Sa Dagupan. Actually, si Sir Jerry, he's coming from his farm sa San Fabian. And from his farm, nagda-drive siya dito sa Dagupan kasi alam ko siyang manager nung palm trading. Pala. Alam mo yung palm trading? Oo. Familiar sa'yo? Yes. Banggitin ko? Nabanggitin mo na. Para, Pedro Abalos Merera Trading. Ganoon. Diba? So, si Sir Mayor Pet Merera. Yeah, Mayor Pete Merera ng Binmaley. By the way, speaking of Binmaley, nanumpa na po bilang bagong Vice Mayor ng Binmaley, Pangasinan, si Councilor, ngayon Vice Mayor Amilito Mito Season. Kasi akala ko inabangan ko si nag-oath of office na si Taktak mo, Mamenta. Hindi, ito yung nanumpa kasi, bilang uupo. Yes, kasi okay. sa pagre-resign po ni Vice Mayor Sammy Rosario. Matagal-tagal pa rin yan kasi 1 month, di ba? At least ilang session yan. Yes. Magtataka siguro yung ating mga kababayan sa Binmaley na right after the resignation ni former Vice Mayor Sammy Rosario, wala pang nanumpang umupong Vice Mayor. Simply because hindi pa po nare-receive ng Governor yung kanyang resignation. Ngayon, tinanggap na po yung resignation. Pero pinasa na, siguro yung pagtanggap. Yes. Received on June 4 at meron ng response. June 3, lumabas yung response ng Office of the Governor. June 4 na-receive ng office ng Vice Mayor's Office dito sa Binmaley. So yung bakanting kagawan, hindi na rin yung ipifill up? Kasi siyempre 1 month na lang yan. Hindi na rin. Pero yung sweldo, siyempre mag-a-adjust yun. Tipid na yun, tipid. Kahit isang buwan na lang, mag-a-adjust pa rin yun. So wala na. Hindi na lalagyan. Kasi ang proseso, ganiri pala, para maintindihan ng ating mga kababayan, unless received at may response ang Office of the Governor na tinatanggap yung resignation nyo, walang designation na mangyayari. Walang succession na mangyayari. So pag may acceptance na po yun, i-apply na po nila yung ano yung principle na yun? Yung law of succession. Law of succession. At according to the law, kung sino yung first councilor, top councilor, na number 1 councilor, ibig ko sabihin, siya yung ma-appoint as Vice Mayor. Yes. To take the place of the Vice Mayor who resigned. Yes. So, this isang buwan na Vice Mayor. Congratulations, Councilor Amilito Mito Season na palaging number 1 dyan sa bayan ng Binmaley. Councilor, papaniring mukhang pero nandyan pa si Vice Mayor. Tatak mo! Mamenta. Kasi gustong-gusto naman ng madlang people si Taktak mo, Mamenta. Si Councilor, si Vice Mayor Mito Season kasi, he will be serving his third as councilor. Third term as councilor. So palagi yan, di ba? Kasi councilor na yan, nag-number 1 tapos lumaban na Vice Mayor. Si Maminta din yung kanyang kalaban. Nagkaharap na sila kung hindi pinalad. Nung bumalik na councilor, number 1 ulit. At number 1 ulit. Consistent, number 1. For the past 3 consecutive terms. So yun po. So may bagong Vice Mayor ng upo sa bayan ng Binmaley in the person of Vice Mayor Amilito Mito Season. Junior ba siya? Wait lang, tignan ko kung junior siya. Junior. Mabuti na yung sure. Hindi siya junior. Hindi siya junior. So, okay, yun. so congratulations, sir. You're now officially, your function now is officially you're sitting as a Vice Mayor
as Vice Mayor of Binmalay, of Binmalay, Pangasinan. O yan. Yun. Galing. Si Mayor Sam nagko-concentrate na lang sa nila family business nagbakasyon. Yes. Para naman pero sabi ng kausap ko din diyan sa Binmalay, siguro 'di ba? Tulad ni Mayor Batawil, 'di ba? Inaccept niya yung pagkatalo, siguro para ng Diyos. Para makapiling ko naman. Yes. Yung aking pamilya, parang ganon, di ba? Baka ganon din. Oo. I think so, yes. Nakawan ka anak, kung medyo siya katawan, si kaso mutlay pamilya. Parang ganon. Yes. By the way, mula po naman kay Madam Millicent Fermil Paras, yung pong kanilang promo, yung discount promo po nila, is extended until June 30, 2025. Ano yung promo na yan? Ito yung sa 401 condominium. Diyan sa Diyan sa may Lukaw po yan. Part po ng Lukaw. So gusto po ninyong mag-invest ng inyong kayamanan. Gusto ninyong bumili ng condo unit sa 401 dito po sa Dagupan. Extended po yung kanilang 10% discount promo until June 30, 2025. Baka magawin na kami ni Kapaborito Joseph dyan. So, investment yan eh. Yeah, so this means your client could secure a unit for kayong mga client, future client could secure a unit for only 20,000 pesos reservation fee. No spot cash down payment. Then the 10% down payment could be payable for 30 months, around 11,000 pesos per month. After that, we'll proceed to bank financing. Yeah. Ganda po yan. Yes. So, tingnan niyo yung kanilang anong tawag mo dito? Yung kung how many years na hulugan. Yes. Diba? Hindi pa naman sinabi. Meron silang mga bracket yan. Yes, oo. Kaya kung gusto niyo mag-invest sa inyong pera, that's a good investment. Kung gusto actually mong madali, di bayaran mo yung kalahati, tapos tasan mo yung monthly mo. Yun, pwede rin ganon. Pwede Depende bang rin. cash? Pwede rin cash. Pwede rin cash. Parang syempre. yun ang iniisip ko cash na lang. Oy, galing mo. Wala na akong isipin. Talaga naman Di ba may mga ganun? Sana all Kasi investment yan Oo naman. Kasi kung kukwintin ko rin, pag pinadaan mo yan sa bangko, syempre may interest yan. Of course. Kung kaya mo Always naman yan. na na lang. Always yan. Kasi yan naman talaga ang hanap buhay din ng mga financial institutions. Pero sa mga business-minded people, cash mo na lang. Hindi, installment na lang. Baliktad naman sila. Bakit bakit? Gamitin ko muna sa negosyo. Okay. Pwede yung kikitain ng negosyo ko, yun ang pang monthly ko. Monthly mo. Yun yung mga may business. Pero doon sa mga may nandyan ng pera, ba't ko pa patatagalin? Magkaka-interest pa. So, case-to-case basis yan. Pero sa akin, cash ko na lang. Cash mo na lang. Sige, sana all. Sana magising ako sa panaginip. Okay. Who knows, di ba? Hindi naman masamang mangarap. Yun. Basta magpursige ka lang at matutupad yung mga pangarap mo. Pero pag nangangarap kaya katunganga ka, imposible Senyor West. Of course. Wala kang mararating. Okay. Pero ka pala malami oras sa mga kapaborito. At abayan po niyo, susunod kaka ng number 1 ni kapaborito Joey Baby. Akalo pa kanta may lalangulad liknay bali sari magtariyuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service always. Dansay magtarilingkor magtarin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kanta by team on the technical side, the faithful one, Manangaro Lawas Engineer Richard Ulanday. See po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang Iran Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong